Sa unit, checkin ko yung unit. Ayun ako. Yung unit siguro, ang dumi-dumi. Bali, higit sa taon na itong walang tao. So this is the lobby sa tapat tayo ng elevator. 17th floor. Ito yung unit. Pinalinis ko na to eh, bago na pag-alis nung dating tenant. This box, cabinet. Meron tong kaya tinawag na semi-furnished. Meron tayong washing machine na automatic. Turbo drum 6.5. Ayan. Tapos may refrigerator. Pero kung ganyan talaga kailangan, bubunutin ko na lang yan. Tapos, may air conditioning, oh. May air conditioning siya, gumagana, ayan. Gumagana siya. Patayin ko na. Tapos, ito ang view. So, may bed din siya, oh. Meron na siyang bed, may divider, cabinet. Working naman, may mga mirrors. Yan. Tapos, ito ang view. Ayun ako, hello. Ayun ang view. Yan. Yung mga building dinametri ang katabi. Halula, oh. Woohoo! Wow, hirap pala maging Spider-Man, nakakalula. Ano yung ginagawa? Met 4 yata yun, o Met 5. Dami na, nagdikit-dikit na sila dito. Panay pataas, panay high rise. Kaya traffic na dito sa area na to. High Academy. May ginagawa pa rin dun. So far, wala naman sigurong nagnanakaw dito kasi nandito pa yung aircon. So yan na. Aalis na ako. Ito yung ito yung banyo. O yan, okay naman, pinalinis ko na yan. Ayos naman. May heater, may exhaust. Pwede maglaba, magluto. Ayos. Kaya alis na ako dito. Bye! Kasama si Santa Claus. December 2021, Santa Claus. Uh, 2126, 21st floor, Grand Central Residences, Shaw Boulevard, corner EDSA. So yan yung Grand Central na mall. Tapos yun yung Makati. So nasa gitna ito ng lahat, kaya lang nung umalis yung tenant, sa pandemic yun, hindi na ako nakakuha ng tenant dito. Pero ganda pa nitong to, bagong bago pa to. Bagong bago pa tong unit na to.
Pag may interesado sa inyo na mag-rent, 10,000 per month. Tapos, paparepaint ko to. Parepaint para mukhang bago. Yun. Pero so far, ang tingin ko, para kagaya pa rin ng bago siya. Kagaya pa rin ng bago. Hindi pa rin naman Ito yung mga okay na yan, basta.